Good day everyone, Sir Garrett here. I will help you to learn and explore the majestic and interesting world of science. On this video lecture, you should be able to solve problems involving moles and number of particles relationship. So without further ado, let us start this video lecture. Sa ating previous video lecture, natutuhan nating i-calculate ang value ng mass of the given element to number of moles. Kung hindi mo pa ito napapanood, maaari mong i-click ang link sa description section ng video na ito upang malaman mo ang proseso kung papaano ito ginagawa. Sa video lecture na ito, bibigyan naman natin ng pansin kung papaano natin i-calculate ang moles to number of particles relationship. Simulan natin sa formula na ginagamit upang maisagawa natin ito. Gagamitin natin ang formula na number of particles is equal to the number of mole given on the situation multiplied to Avogadro's number divided by 1 mole of the given element. Tandaan na sa general formula na ito, ang number of mole ay given sa ating problem o situation o di kaya naman ay kinuha sa proseso ng calculating mass to moles na diniscuss natin sa previous video lecture. Ang Avogadro's number naman ay may constant value na 6.022 times 10 raised to the 23rd power particles kung saan ito ay constant. Tama ang narinig mo. Ito ay constant sa lahat ng elements na makikita natin sa periodic table. Ibig sabihin, lahat ng elements na maaari nating makita sa periodic table ay may constant value ng Avogadro's number na 6.022 times 10 raised to the 23rd power particles. Huwag mo itong kakalimutan. At panghuli, ang 1 mole of element kung saan ito ay nakadepende sa bilang ng element o atoms na given sa ating situation. Ngayong nalaman mo na ang mga nilalaman ng formula na ating gagamitin sa pag-calculate ng moles to number of particles, subukan nating isolve ang sample problem na ito. Gamitin natin ang value ng mole na na-calculate natin sa previous video lecture. Nagkaroon tayo ng value na 0.371 mole of aluminum. Ngayon, alamin naman natin kung ilang particles ang mayroon sa 0.371 mole of aluminum. Gamit ang nabanggit na formula sa pag-calculate ng number of particles present in a given number of mole, alamin muna natin ang mga quantities na present sa ating given problem. Mayroon tayong number of mole given na 0.371 mole of aluminum. Tulad ng ating nabanggit, ang value ng Avogadro's number ay 6.022 times 10 raised to the 23rd power particles. Tandaan, ang value nito ay constant at lahat ng elements na nasa periodic table ay pare-pareho ng value ng Avogadro's number. At ang number of mole ay equal to 1 mole of aluminum. Bakit 1? Diba nabanggit natin na kapag isang element lamang ang given sa situation, ito ay may equivalent value na 1 mole. Kung baga, kung isang element lamang ang nabanggit o nabasa na isang atom of an element lamang ang given, ibig sabihin, 1 mole lang ang magiging value nito. Matapos nating malaman ang mga given quantities sa ating problem, subukan naman natin itong i-substitute sa ating formula. Kung kaya, ito ay magiging number of particles is equal to 0.371 mole of aluminum times 6.022 times 10 raised to the 23rd power particles divided by 1 mole of aluminum. Sa bahaging ito, ipe-perform na natin ang necessary operations. Bago natin simulan, siguraduhin na hawak mo ang iyong lapis at papel maging ang iyong calculator upang masundan mo kung papaano ito ginagawa. Bago natin i-multiply ang number of mole given sa ating situation sa value ng Avogadro's number, ika-cancel na muna natin ang mga same units na maaari nating makita sa parehong numerator at denominator. Kung ating mapapansin, pareho itong may presence ng unit na mole. Atin na muna itong ika-cancel nang hindi na ito magdulot pa ng pagkalito. Ngayon,
I-multiply muna natin ang 0.371 mole sa value ng ating Avogadro's number na 6.022 times 10 raised to the 23rd power particles. Ito ay magkakaroon ng product na 2.23 times 10 raised to the 23rd power of particles. Ngunit nagkakaroon ng pagkakataon na binibigyan tayo ng gamit nating calculator ng final answer na hindi naka-scientific notation gaya nito. Paano natin ito i-convert into scientific notation? Pansinin natin ang details ng isang scientific notation. Makikita natin na sa scientific notation value, ito ay binubuo ng coefficient, base, at exponent. Sa coefficient, mapapansin natin na ito ay may whole number at decimals. Tandaan na ang first significant figure, which is the whole number na makikita sa kaliwa ng decimals, ay dapat may value lamang from 1 to 9. Tandaan, single digit lamang ito. Samantalang ang decimal places naman ay maaaring mag-range ng 2 hanggang 3 decimal places, ngunit sa pagsasanay na ito, mas mainam kung 2 decimal places lamang ang ating gagamitin. Ang base naman natin ay expressed as power of 10. Samantalang ang exponent ay nalalaman kung ilang beses mo ginalaw ang decimal point. Ngunit kung ang naging resulta ng iyong sagot ay isang malaking value ng large number gaya ng ipinapakita sa ating halimbawa, magsisimula ka sa pagbibilang ng galaw ng decimal point mula sa pinakadulong kanan ng iyong whole number value. Ngayon, subukan nating i-convert sa scientific notation ang naging resulta ng iyong sagot kung sakaling hindi pa ito naka-scientific notation. Dahil ang value na ito ay napakalaki, which is 2, 2, 3, 4, 1, 6, 2 at may 17 na zeros, i-convert natin ito into scientific notation. Tulad ng ating nabanggit, saan nga tayo magsisimula ng pag-move ng decimal point kung sakaling ito ay naka-expressed as a large whole number? Tama. Magsisimula tayo sa dulong kanan ng ating large whole number. Kung gagawin natin ito, magkakaroon tayo ng 23 times na paggalaw mula sa kanan hanggang sa number 2. Sir, bakit hanggang sa 2 lang, which is the first digit ng ating large whole number? Hindi ba't nabanggit natin kanina na ang first significant figure sa kaliwa ng ating magiging decimals ay dapat isang digit lamang kung saan ang value nito ay nagre-range from 1 to 9. So, ibig sabihin, tama lamang na ang ating ginawa na itigil ito ng pag-move hanggang sa first digit ng ating large number. Samantalang pagdating naman sa magiging decimal place, tulad ng ating nabanggit, 2 decimal places lamang ang ating gagamitin kung kaya ang matitira lamang ay 0.23. Sir, bakit 23 lang ang natira sa ating decimals? Hindi ba't gumagamit tayo dito ng concept ng rounding off upang mas makuha natin ang significant figures ng sagayon, hindi tayo mahirapan sa pagsulat ng magiging value ng ating scientific notation. Kung isusulat natin ang napakalaking value na ito, tayo ay magkakaroon ng value na 2.23 times 10 raised to the 23rd power na scientific notation. Tandaan, ang mga paalala na ito kung sakaling ang lalabas na value sa ginamit mong calculator ay hindi agad naka-scientific notation. Or kung nahihirapan ka sa manual conversion, maaari rin tayong humingi ng tulong sa ating math teacher kung papaano mababago ang mode ng ating calculator kung ito ay scientific. Muli, para makalculate natin ang given number of moles to number of particles, ginagamit natin ang formula na number of particles is equal to the number of mole given on the situation multiplied to Avogadro's number divided by 1 mole of the given element. Tandaan na ang Avogadro's number ay may constant value na 6.022 times 10 raised to the 23rd power para sa lahat ng elements na present sa periodic table. Ngayon, subukan pa nating mag-solve ng isa pang sample problem kung talagang nakasunod ka sa gawain natin.
How many particles of atoms are there in a 5.42 mole of zinc? Bibigyan kita ng 1 minuto upang sagutan ang word problem na ito. Maaari mong i-pause ang video lecture na ito sakaling hindi sapat ang 1 minuto upang makuha mo ang final answer. Muli, maaari mo nang simulan ang pagsasolve. Ngayon, tingnan natin kung pareho tayo ng naging sagot. Ano nga muli ang una nating dapat na gawin? Tama, alamin muna natin ang mga given quantities sa ating sample problem. Ang mga given quantities ay ang 5.42 mole of zinc, 1 mole of zinc at constant value ng Avogadro's number na 6.022 times 10 raised to the 23rd power of particles. Sunod, i-substitute natin ang given quantity sa ating formula. Number of particle of zinc is equal to 5.42 mole of zinc times 6.022 times 10 raised to the 23rd power of particles divided by 1 mole of zinc. Gaya ng ating nabanggit, mas mainam na i-cancel natin ang parehong units na nakikita natin sa numerator at denominator. Ano ang unit na parehong mayroon sa ating numerator at denominator? Tama, ito ay ang unit na mole. So kung i-cancel na natin ito, maaari na nating i-perform ang mga necessary operations. 5.42 mole of zinc times 6.022 times 10 raised to the 23rd power of particles will have a product of 3.26 times 10 raised to the 24th power of particles. Then, i-divide natin ito by 1. So tayo ay magkakaroon ng final answer na 3.26 times 10 raised to the 24th power particles of zinc. Ibig sabihin, may 3.26 times 10 raised to the 24th power of particles mayroon sa 5.42 mole of zinc. Amazing! Upang mas mahasa pa ang iyong nalaman sa video lecture na ito, subukan mong sagutan ang mga sumusunod na pagsasanay. Again, I am Sir Garrett and let us learn and explore the majestic and interesting world of science.